Ito na po yung finished product natin yan. Wow, yummy. Hello guys, for today's video guys, magluluto tayo ng adobong pa, chicken feet. Adobong pa na may sprite, yan yummy yan mga guys. So stay tuned lang mga guys, panoorin nyo lang paano ko ginagawa yan. At paki-like and share na lang po. At kung bago ka sa channel ko, paki-subscribe na rin po. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan ang gagamitin natin pagpapakulo. Yes, ma! Wala ka bang napapansin? Tatanggalan muna natin ito ng mga kukumakuwari. Lilinis silang mga dito. Kapaligiran kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagpunta at malayong-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asin, ngayon naging itim. Ang mga tubig ating kinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Kung tayo'y pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Basan natin ito ng maayos, mga kawaray. Pagpanaw sana ay tagulan, gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulit na lang tayo magkanta. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitigman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Remix. Take me away, hot dog and bologna, eating a macaroni, chilling with my homie. Take me away, hot dog and bologna, eating a macaroni, chilling with my homie. Take me away, hot dog and bologna, eating a macaroni, chilling with my homie. Take me away, hot dog and bologna, eating a macaroni, chilling with my homie.
Ayan na po yung hitsura niya mga guys. Adobong chicken feet. Ayan. With sprite. Patuyo-tuyo lang natin ang konti. So, okay na yan mga guys. Na ano na. Tuyo na yung sabaw. Ayan. Patayin na natin. Okay na yan. Kung bago ka pa lang sa channel ko mga kawaray, paki-like and share at subscribe na rin. At kung meron kayong suggestion sa luto ko, paki-comment down below lang at sasagutin ko yan kung anong kulang sa niluto ko. Maraming salamat po sa inyo. God bless. Ingat.